Perfect. So, that's it. This is my look. This is my daily look. So, thank you so much sa mga ganito. Hindi po ito sponsored. Ito po ay binili ni Beshi para maging pretty si Beshi at kakita ng forever. Sa forever ko, baka nanonood ka dyan, or baka nakikinig ka, or nagpaparamdam ka din. Hello, hello sa'yo. Eto ako. Add niyo ako sa Facebook. Message niyo ako, mga baby. Joke. Hindi ako nagpapaganda para sa kanila. Nagpapaganda ako para sa sarili ko. Dapat love yourself before anything else. Love yourself, love your family, love niyo si Papa God. Kasi pag wala si Papa God, wala lahat to. Hindi magiging imposible, hindi mo magagawa yung mga gusto mo gawin sa buhay. Pag may gusto kang gawin sa buhay mo, dapat you work for it. Pag may gusto ka sa buhay mo, you work for it. Hello mga besh! Good day! It's me again, your Beshi Jaramar. Sa mga langga ko, sa mga omega ko, and of course sa mga beshies ko. Hello, hello, hello! And welcome to Hello Mga Beshies channel! So for today's video mga besh, before anything else, thank you so much sa lahat ng mga kabeshis ko, mga kalangga ko, mga ka-omega ko na nag-support sa journey ni Hello Mga Beshies. Thank you so much kasi kayo yung rason kung paano ko na-reach yung monetization level ni Hello Mga Beshies. So, thank you so much everyone for supporting Hello Mga Beshies. And for today's video mga besh, as you can see, nakikita niyo yung mga skin and hair products. Ito po yung mga ginagamit ni Beshi para maging mukhang ganito. And how do I prepare my day-to-day look? Ito yung mga skincare at saka mga hair care ni Hello Mga Beshi. So, ipapakita ko later sa inyo kung paano yung process, kung ano yung ginagawa ko para ma-achieve ko yung ganitong look. Achieve talaga, merang palaka. So, wag na natin patatagalin pa. Let's watch kung how do I prepare my day-to-day look. Pero, nagawa ko na siya dati, kaso lang may mga bagong products tayo. So, let's watch. Let's see. Roll VTR. So, this is it na mga besh. Ipapakita ko na sa inyo kung ano yung mga preparation ko on how do I prepare for my day today. Look, may mga bagong products dito na hindi ko pa na-try it, and yung iba is gamit ko na talaga siya. Siyempre, dapat kailangan natin ng toner. Kailangan natin ng sunblock, and we have here, newly buy ko lang to, ito yung primer para yung makeup mo is kapit, and the two-way cake, hindi naman siya foundation, para pang ano lang siya, pampa-fresh look lang siya. Ito siya yung FS na two-way cake, tapos yung shade niya is Duchess. So, this is it, and yung primer pala is ito. So, yung primer, a lightweight lucid makeup base that flawlessly minimizes pores and fine lines. It is formulated to give a silky smooth for easy makeup blend. So, let's try this later. And of course, my lip gloss. Ito talaga yung ginagamit ko para kissable lips tayo. Ito lip gloss lang sa. This is lip gloss from Nivea Strawberry Shine. O, diba? So, I have also here my Wax Fix Clay Dough. And ito po yung foundation, ito po yung laman. Ito yung shade niya. Tada! And of course, para sa kilay, I'm using the Innisfree O2 Eyebrow Pencil. Pero may binili din ako sa FS. Pero ito yung gagamitin ko mamaya. And then, for the setup of hair, kasi medyo maselan din ako, hindi lang sa face, maselan din ako sa hair. So, ginagamit ko yung clay dough ni Best Fix, and para mag-strong hold, kasi sa work ko, kailangan presentable always. So, kailangan neat and clean always. So, minsan ginagamit ko itong White Rain na extra hold. And now, I'm so happy with this Tresemme used by Professional Hairspray Fine Spray and Extra Hold. Available siya sa Watsons or in any beauty corners na mapupuntahan nyo. Available si Tresemme. Pero ito binili ko siya sa Watsons, Robinsons, Harrow. So, let's start na. So, yung una kong ginagawa, after ko syempre
take a bath and freshen up and everything. So, I'm so sorry. Napaayos tuloy ako. So, yung first na ginagawa ko, syempre dapat magto-toner tayo. Sa toner, hindi naman ako mapili. Pero ngayon, ang ginagamit ko yung Garnier Micellar Cleansing Water. Medyo wala na siya. So, bibili na lang ako pag mauubos na siya. Pero ako, hindi naman ako mapili sa toner. Kahit anong toner, okay ako. So, let's do the toner. Kasi kailangan natin mag-toner para malinis ang ating face lock. Bago natin lagyan ng anything para hindi tayo mag-churba, allergy sa face natin. Tapos, after natin mag-toner, syempre, pinapadry ko yung face ko bago ko siya lagyan ng sunblock. So, while letting it dry sa face ko, yung ginagawa ko is, nagbo-blower ako ng hair ko. Parang ano siya, hindi siya mahirap ayusin. Pwede i-blow sa face ko para mag-dry. Parang ano siya, parang steamer. Yan yung nangyayari sa face natin. So, after ko mag-toner, maglalagay ako ng sunblock cream, and yung ginagamit ko na sunblock cream ay yung Snail White. Medyo luma na siya, pero ito pa rin yung ginagamit ko. Ito yung Snail White. Yan. Pag gusto nyo mabilis na pumuti, gamitin nyo rin yung Snail White na soap. Pero dapat for protection sa mga churba na sunlight and everything, kasi yung work ko is always nasa labas, so need ko yung protection sa aking skin, sa aking face lock para looking young. So as you can see, pinaka-dry ko lang yung hair ko para ano siya, para madali siyang ayusin mamaya. So ganyan yung color ng hair ko. Yeah. Akala nyo, mahirap ayusin yung buhok ko. Parang dito talaga ako nag-take time. Kasi, I'm used to be. Siyempre, nakasanayan ko na talaga na bago ako lumabas, bago ako mag-work or ano man yung gagawin ko sa labas, dapat presentable always yung face ko. And, siyempre dapat presentable tayo, di ba? So, ayan na. Medyo dry na siya. Dry. Pero mamaya ko pa siya i-set. Kasi, yung gagawin natin is, yung na sunblock sa face natin. Yung sunblock, 50, hindi ko na alam kasi, ano na siya, faded na siya. And, legit sa WhatsApp ko to binili. Huwag kayo bumili sa mga kilit-kilit. Sa mga tabi-tabi kasi, hindi natin alam, baka peke yung ginagamit natin. So dapat sa mga beauty products, huwag tayong gumamit ng mga peke-peke. Pero pag hindi ka naman talaga maselan, pero pag sa bahay lang, ito na, sunblock lang yung ginagamit ko. Tapos, ito lang talaga yung mukha ko talaga. Pag nandito na ako sa bahay, tapos wala akong kilay and everything. So dapat set mo si Beshi na ganito yung itsura ni Beshi. So nagtanong ako gahapon sa beauty consultant sa binilhan ko itong FS. Sabi niya sa akin, bago daw ako maglagay ng primer, una muna yung sunblock. So inuna ko si sunblock. So this is the primer from FS. Binili ko siya kasi naka 20% off siya. So, naka-save ako ng 20%. So, this is the FS. Yung FS is Features and Shades. Akala ko ano yung FS. Akala ko Fanny Serrano. And this is made in Taiwan. Features and Shades pala yung sabihin ng FS, and 20 grams siya. Ito yung primer. So, first time ko gumamit ng primer.
konti lang. Wala namang directions. May directions to. Wala namang siyang direction. So, P-size ang kinuha ko. Tapos, lagay lang natin sa sauce natin. And then, spread lang. Ito ko na parang ano. Parang wala ka lang nilagay sa face mo. See? And, i-flex ko na rin din yung ginagamit ko na sabon ngayon is yung Skin Reborn. Skin Reborn yung ginagamit ko. Wala akong picture pero alam niyo naman kung ano yung Skin Reborn. So, ito na po yung face natin. Ito na po yung face natin with the primer. So, yung next na gagawin natin is gagamitin natin itong S na Duchess ang shade, and it's a two-way cake. 13 grams and made in Taiwan. Naka 20% rin ito. Bago siya, naka-plastic pa. Ayan, babango. So I have my brush. Hindi ako maka-sponge eh. Gusto ko ano lang. Gusto ko naka-brush lang. Para ganyan lang. Dump. And ayoko rin yung masyadong maraming nilalagay sa face. Ito lang. And medyo maputi siya. Tingnan nyo. Kasi ganitong shade yung pinili ko kasi acidic ako. Kapag acidic po kayo, yung dapat yung gamitin yung shade is yung very light kasi nagda-dark yung skin nyo. Kasi dati yung ginagamit ko yung natural. Kahit gaano ako maglagay ng mga whitening and everything, naitim talaga ako. So nung na-discover ko na acidic pala ako, so yung mga pinipili ko na shade is yung lighter shade. So yan. Parang multo si Besh. Pero cherry boom lang yan. Kasi kailangan natin mag-look fresh. So, lagyan natin yung kilay natin. So ngayon is mag-kilay na tayo. Hinuhuli ko yung hair ko. Yung next na gagawin natin is yung baggy kilay. So yung ginagamit ko ito yung free. Hindi siya nakikita. Yan. Kano ba? Yan. May kasama siyang spooler para ganito talaga yung kilay ko mga besh. Wala talagang kilay si Beshi. So today, ngayon dito ko yung kilay. Hindi ako marunong magkilay. Pero yung ginagawa ko is kinokotihan ko lang siya para magmukhang makapal. Parang Korean look. Yan. Yan, may kilay na si Beshi pero parang makapal ba? Hindi yan makapal kasi hindi pa tayo tapos. Wait ng mga besh. Kaya mukhang makapal ang ating kilay. So, yan ang mga besh. May kilay na si Beshi pero hindi pa yan tapos. Dapat i-gaganito natin. Ano ba yung tawag dito? Basta ginaganito para mabukhang natural. O, diba? So, yan ang mga besh. Medyo makapal na yung ating kilay. Yung next na gagawin natin is to prepare na yung hair natin. Pero, i-touch muna natin ito. Huwag na natin lagyan ng bago. I-spread na lang natin ito. So, fresh na si Beshi.
Next na gagawin natin is yung aayusin na natin yung hair natin. Lower muna ng dali lang. Bench soap, itong bench Play-Doh. Ganito. Tcharam! Konti lang. Spread mo lang sa hands mo. And then, lagay mo sa hair mo. Para ma-set siya. And magmukhang malinis. Isa-set na natin. Para fresh na si Beshi. Ganyan lang. Tapos pinapahabok ko lang ganyan. So nakita nyo mga besh, parang 20 minutes or 30 minutes talaga yung ginagawa ko para sa day-to-day look ko. Dali on. Okay na ba? So, after ko siya magganito, the next step para sa ating para sa ating final look is gagamitin natin itong Tresemme na hair spray. So, ganun lang. Spray mo lang sa hair mo para mag-ano lang siya. Para hindi siya magulo pag nahahanginan. Perfect! So, that's it. This is my look. This is my daily look. So, thank you so much sa mga ganito. Hindi po ito sponsored. Ito po ay binili ni Beshi para maging pretty si Beshi at makita ng forever. Sa forever ko, baka nanonood ka dyan, or baka nakikinig ka, or nagpaparamdam ka din. Hello sa'yo. Eto ako. Add nyo ako sa Facebook. Message nyo ako, mga baby. Joke. Hindi ako nagpapaganda para sa kanila. Nagpapaganda ako para sa sarili ko. Dapat love yourself before anything else. Love yourself, love your family, love nyo si Papa God. Kasi pag wala si Papa God, wala lahat to. Hindi magiging imposible, hindi mo magagawa yung mga gusto mo gawin sa buhay. Pag may gusto kang gawin sa buhay mo, dapat you work for it. Pag may gusto ka sa buhay mo, you work for it. Pag gusto mo yung goal na yon, dapat yung goal na gusto mong kunin is dapat gawin mo siya sa tamang paraan. Kasi dapat nasa tamang landas tayo. Pag may faith ka kay God, walang mali kang gagawin. So, that's it mga best. Thank you so much for watching this video, my how do I prepare my day-to-day look, my hair care and my skincare routine, daily routine. So, thank you so much. Love. Bye. Mwah. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, sa mga bago pa sa channel ko, please don't skip ads. Yes, please don't skip ads, and please do a thumbs up. Click the notification bell below, and of course, subscribe po kayo sa YouTube channel ko na Hello Mga Beshies channel. And of course, thank you so much to all my Langga, Omega, and of course mga
kabeshi sa nanood ng aking last premiere, yung na-monetize niya si Beshi. Thank you so much and shout out sa inyo. Sa tanang yung nag-comment, sa tanang yung nag-send sa congratulations and everything. Thank you so much. And ang ma-help nyo lang subong sa akon is, please watch my video. Tapos, huwag kayong mag-skip ads kasi ito na yung tunay na laban natin. So, that's it. This is final. Love. Mwah. Bye. Bye. Thank you.